Patola at sitaw lang siya. Ang sahog konting giniling. Tapos partner natin siya sa pritong tilapia. Yan lang ang aming ulam for today. Ang cute-cute na sibuyas. Bumibili ako ng giniling, 1/4. Tapos, hinahati-hati siya ng pangsahog. Alis ka dyan. And then, patis. Patis. Lambutin muna natin ang ating burning. Kailangan lutong-luto ang ating karne. Tingnan natin ang ating sitaw. Huwag mo hawakan to it's hot. You might get paso-paso. Lagyan ko ng oyster sauce para medyo nam-nam. Nahuli yung oyster sauce. Hindi ko naalala. May oyster pala ako. Can you throw it at the trash? Oh! I told you it's hot! So, throw that at the trash. I told you it's hot Be careful. Ating patola. Paminta. Tsaka konting magic. Sure. Okay. Gamitin natin ang ating patola bago natin tikman. Okay na siya. Ito na guys. Salamat sa panonood. Next naman ang aking pritong tilapia. Yummy cooking! Salamat sa inyong panonood sa aking mga simpleng videos. Don't forget to like, comment, and subscribe. At hit na rin ang bell icon para laging updated. Bye! See you on my next video!